Babalik ko sa ako sa Hi! mag-anak ko. Lock natin. Mabay nga! Masikat! Mabay nga! Mabay nga! Aguri ka ba? Siya ka natili! Siya ka natili! Aguri ka. Uy, lolo! Uy! Ako pante! Ako pante dyan! Ako pante! Uy, nabili siya itong tigil! Tawag ka na! Oy! Oy! Aguray! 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 Nahilo na ako! Nahilo na ako! Stop! Uy! Tama na! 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 Tama na, kuya! Tama na! Tama na! Stop! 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 Tama na! Tama na, be! Tama na! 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 Mahulog na ako! Gip pa ako! Tama na! Tama na! Stop! Kaya lang, stop! Stop! Tama na! Tama na! Ay! Stop! Tama na! Tama na! Tama na! Tama na! Ay! Stop! Ay! Stop! Stop! Shit! Shit! Tama na! Stop! Tama na! Shit! Tinawag ako, Mac! Patanggal kayo! Patanggal kayo! Ay, tama na! Tama na! Ay, wow! Tama na! Tama na! Tama na! Tama na! Uy! Uy! Shit! Uy! Shit! Shit! Uy! Shit! Napal! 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 Ay, napal! Napal! Tama na! Tama na! Woo! Shit! Stone! Tama na! Tama na! Tama na! Tama na! Tama na, kuya! Tama na! Oh shit! Grabe! Ayoko na!
Tay, wait lang. Tama na. One eternity later. Dito. Kuya, wag mo na paikutin. Tama na. Grabe, intense. Shoot. Apple kaya pa. Naibalda mo lahat. Be, hindi na ano yung sikat mo? Sige ma'am, sir, upo na po kayo. Kuya, tama na, wag mo na paikutin. Ha? Anong kakain namin? Hindi yan, wala mo nahulog siya sa apple. Kiknis na. Ay, Tama na. May picture daw, picture. Oh, ano, Jack? Kaya wag mo na paikutin, please. Wait lang. Wait lang. Grabe kuya, ginawa mong 15 yung ikot. Tama na ko. Badang, ibagamon. Tama na. Ayoko na. Ayoko na. Gurka, best meal kita mo. Tandaan na lang, bossing ah. As in, ako na-absotay pa nag-igimungay ko talaga may Awan, may barsak ka? Talaga impersakon. Impersakon. Kumbaga natatay upat laang na ikot. Nakamano tayo. Pichira pa itandad di baba. Sa pwede tayo matatay na ako na nagpangatong agkastayin ni tatayin ukin. Madikon. Last na to. Promise, Last. Shit. Kasi naano din ako mahulog ako dito tayong GoPro. DJ ni kung kuna nalatatay ni Uy. Ay, sakta gamin lang sa kanan. Kabutan na kinsan. Mababa ka. Ika nga, usod ka doon konti para bumigat. Usod ka konti. Wow. shit, danda na magtatay bumigat at Oh. grabe. Makita di video, Oh, Jenny. nakita mo di patay ng naipol lasing. Oo. Nakakatrauma. Ano ba din naka-play di Nagsakit video? Oy. imo. Oh. Shit, nagsakit imo. Gini kita magtsura di tips. Hindi, prank. Akala ko relax lang na pinapanood mo sila. Taban nugak, promise, taban nugak. Kakariyaw. Nang extreme yan. Shit. Super ate Kung niya, super. nagbananabot na lang kasi tayo. Super man, baka mag-boring kung kunayo magamain. Hindi, ipit yung bagang natin yung love. Tingnan mo, may gamit sa dyan, Jenny. Buti tinanggal yung pintas mo. Barsak talaga nakita pa nakabarsan ako. Agtay-taya, agkatawag ko mga maglayo ulat na. Nagapuso. May sapay kit dyan ako ni strap tinakabil kanya. Sa line ni Dua, dadji pa nga to. Pagod. Ayoko na. Grabe sigawan natin doon. Tama na! Iyabo mo lang ni Luffy lang. Nakababa kuya. Ha? Parang nakababa tayo. Madasubis. Picture ta, picture. Picture ta, picture.